Ito guys, nalinis natin, sinabon. Kinuskos yung kalawang. Yung hydrovac ay lilinisin na. Paano mag-repair to? Repair to guys kasi kanto guys buo pa naman. Pinasukan lang ng fluid. Pwede pa naman sa tanggalin sa kalinisin. Ibalik ulit. Sayang na. Ugasan na natin yan ng tubig. Ito butas nito guys. Bumatin. Ito yung dumadaan yung hangin So, pahigop na talaga siya. Yan. Kaya malinisin ito kasi ito yung check valve ng ng booster, ng brake booster. Marami pa. Kinalawang ito guma to guys, guma ito, wala pa naman punit siya. So, okay pa ito guma niya kasi wala pang punit. Wala pang singaw. Pagka punit ito, singaw na ito. Good pa naman siya. Pag ito punit na, hindi na natin pinibalik to. Hindi na tayo bago. Ito hindi pa naman punit. Good pa. So hugas lang. Hugas.
grasa kasi dyan. Dito magbabacuum yung ano eh, yung makina. Ito vacuum hose niya. Patay basahan. Ito yung maingay pagkatapakan mo kasi basa ng fluid. Kaya tumutunog siya. Kumaganon. Yan o. Hoy. Ito, pagka tinapakan, yan. Ito yun, sinasabi mo, miingay pagka tapakan preno. Yan. Ngayon, lalagyan natin grasa. Para malambot siya pagka tinapakan. Kasi isa guma lang yan eh. Pagkapit. Ito oil seal niya. Oil seal niya ito. Ito, yan. Yan. So, gagasahan natin yung guma na yan. Itong guma. Gagasahan natin ito. So, nakaganon siya, diba? Yun. Ito. Ayan. Dito tayo. Yun. Yan. Pwede ganyan. Ganyan, yan. Kasi para pag tiniinat. Yan. Yan. Ito. Para ito hindi magalaw. Yan. Yun. Yan. Mamaya. So, lalak natin yan. Check natin kung tama.
lumayas ng konti. Pwede na yan. Konti lang naman. Yun. Tinulak yan. Yan. Ito yan. Tapos may bumaba. Ito yung cover. Ito yung maingay pagka pinirino. Kaya wala na. Ayan, ayan. So, so, pituhin na lang natin yung lock. Yung lock na lang. Yung lock na lang. Dito yung naipon yung fluid, kaya dito yung nag-moist. Dito yung nagkaroon tagas. Okay. Testing. Bomba. Okay na. Okay na bomba niya. Ito yung dahilan. Kaya nasira yan. Nagkaroon ng laman. Ito ang dahilan yun, no? Guys, lumusot yung fluid dito kasi maluwag na yung guma niya dito. Pumasok doon sa hydrovac. So, ayan guys, ang repair kit niya. Kung makabili tayo repair kit, okay, pero pag wala, buo na bibili natin. Hanggang dito na lang guys.